pizza. So, kung gusto nyo makatikim ng ganong pizza, please try my pizza. So, shout out para kay Dodong Jermaine Kanomay. Dong, yan, pagkain na yan, magugustuhan mo na yan. It's now Saturday. Wake up, wipe the sleep from your eyes. It's our favorite day. Mama's gonna make us a treat when we rise. You pour it, then you flip it, then you stack it higher and higher. It's a pancake party. What a way to wake up. It's a pancake party. Pour that syrup. Strawberry. So, what's up mga kadolor? Ito naman ako, si Dolor at your service. So, ituturo ko naman sa inyo kung paano gagawa naman ng maliit na croissant. Ituturo ko sa inyo ngayon. So, stay tuned para makita nyo kung paano ko siya ginawa. Thank you! So, anong sa inyo sa mini croissant ko, di ba? Simple lang gawin. Kaya huwag kayong matakot na mag-try para sa bahay nyo, sa mga anak nyo, para sa asawa nyo. Mag-try kayo magluto ng mga masasarap, kahit matuti-kunting maliliit lang. So, nagpapasalamat ako doon sa mga legendary ko subscribers. Salamat sa walang sawang pagsuporta sa channel ko. Sa susunod ay just shout out ko kayo kung marunong na ako mag-browse kung paano iyan yung mga nagsasubscribe sa akin. Isi-shout